ito siya, madaling araw ng weekend. Kaya may 16 years nakasama sila. Linggo. Tapos siya, last sila mag-12 siya magkakasama. May 12 siya magkakasama. May 18 lang. May 17 na sila madaling araw. 17 siya. 17 lang gabi yan. 18 lang. This statement. Sa statement siya ng May 16, naging naman sila sa kumagin. Tapos yan, madaling araw ng mag-isip. Sa divisa. Okay, magandang umaga po sa ating lahat. Okay, let's proceed. Our MC. Ladies and gentlemen, good morning. Welcome to our press briefing with our Chief Philippine National Police General Guillermo Lorenzo T. Alazar. And to start with us now here, our Chief PNP for the opening statement. Thank you very much, our MC. First, I would like to acknowledge those who are attending on this press briefing. Special mention to the District Director of QCPD, Police Brigadier General Tony Yara, para natin. And also the Chief of the Criminal Investigation and Detection Unit, itong matagal natin kasama dito, Police Major Ebeng Mayo, para natin. And then to all the officers and men of Quezon City Police District present here, especially to the members of the media, led by the QCPD Press Corps, President Alvar Tagilan, and all of you who are attending here, those who are watching this press briefing online, magandang umaga po sa ating lahat. Happy Sunday, and well, nagagang po tayo na dito ngayon to join us on this press briefing. And una ay gusto ko rin po batiin the presence of the parents of Ebeng, Mang Romel and Aling Cherry. Sila po ay nasa likod at nandito po sila para samahan tayo. So, as you all know, this press briefing is called for to inform you the update of this case. The victim of which was Ebeng Mayo. It is been in the news all over the news for the past few days. And while it is true na nagkaroon kayo ng mga information about this development as of last night, I would like to announce it officially that the case has been solved. And I would like to congratulate and commend the Quezon City Police District, led by its District Director, Brigadier General Tony Yara, and of course, the lead man here, the Chief of SIDO, Police Major Elmer Monsalve, particularly, especially to his investigator, for the early solution of this case. I've been monitoring this case since it has been reported, particularly with the media. No less than our friends from Quezon City, Attorney Ariel Inton was the one who informed me about the discovery of the lifeless body of Ebeng. And since then, so many friends from Quezon City has called me up, including Attorney Claire Padilla. And even without the follow-up that I made directly to the commanders of SIDU as well as the QCPD, I know in my heart, knowing them personally, working with them when I was with this director of QCPD, na gagawin nila lahat para ma-resolve ito. At nagkapasalamat tayo sa Panginoong Diyos dahil sa biyayang pinagkaloob na kahit paano man lang mahirap natin sa hustisya ang mga responsable sa mga karumalduman na pagpatay, paghalay kay Ebeng Mayo. So with that, I would like to request the Chief of SIDO of QCPD to brief you or present to you what happened in the case.
that culminated in the solution with the arrest of 3 suspects, all of them responsible in this heinous crime. Okay, let's go, Edgar. Let's roll the PowerPoint. This is the arrest of 3 suspect na nagkaroon ng nag-viral siya lahat dito sa pangyayaring ito sa pag-rape at pagnanakaw dito sa biktima. Next. Bali nangyari yan nung May 17, madaling araw, halos nag-inuman sila. Nung maghapon ng May 17, pag madaling araw, ginaya nitong isang suspect na si Sandra de la Cruz alias Dodong, ang kababata ng biktima. Una, hinatid muna yung isang babae sa barangay Batasan hanggat kinaya nitong Sandra de la Cruz na pumunta doon sa Payatas B, itong biktima. At sumama naman hanggang sa nandun na sila. Nandun na nga yung Joey Loyola, si alias Nunoy Sablay, at nandun rin itong si Tiago. Nagkaroon sila ng okasyon doon kung anong mga ginawa nila doon. Pagkatapos, nung madaling araw ng 18, nangyari, doon na nga, nung madaling araw, mga 2:30 AM, nung pauwi na sila, bigla na lang sinikmuraan itong ni Nunoy Sablay, itong biktima. Pagkatapos, inimatay, binuhat nila doon sa isang madawak na lugar. Kasi kung titingnan mo, ang barangay Silangan sa barangay Payatas, magkatabi lang yan. Halos kalsada lang. Dinala nila doon, hanggat doon na hinalay. Doon na nagsimula yung isang karumal-dumal na krimen na hindi natin akalain na gagawin. Hanggang, yun na nga, yung isa, pinalo sa ulo habang gumagalaw kasi nung habang ginagahasan nila, nangyari na nagising itong biktima na kasi hinamatay muna. Para matahimik, pinalo sa ulo ng bato. O yun, binahasan na nila at nakalihina na. Nauna itong Nunoy Sablay, sumunod itong si Tiago alias Tiago, hanggang sa sumunod itong si Sander. Pangatlo. Hanggang di pa sila nakontento, sinaksakan ng kahoy. Yung ari, paki-slide po. Slide po. Slide po. Ayan po. Kung maano po nyo yan, nakubaran na nila, pagkatapos, hindi pa nakontento. Matapos nilang gahasain, pinagalinglinan nila, sinaksakan pa, ayon dito sa ating testigos, ni Nunoy Sablay ng kahoy. Yung ari na halos sa sukat, kung makuha doon, halos 12 to 15 inches. Pero ang na-insert, mga 6 inches sa ari ng babae. Hanggang nagkaroon na silang paghiwa-hiwalay. Umuwi na sila nung May 18. Tapos, May 20, nangyari na na-discover kung bangkay, mga around 2:30 PM, ng isang nagsusuga ng baka, papastol ng baka. Yung nakakaalam dyan sa lugar na yan, medyo kasi bulubundukin yan. May mga nag-aalagang baka dyan, surroundings niyan. Nung nandun na, may nangangamoy. Kaya pinuntahan, nung nag-aalaga na, may nakita nga, ito na. Kung makikita nyo sa picture, yan na yung posisyon ng biktima. Hanggang sa kumalat na may nakuha ng bangkay, nagkaroon na ng sa SIDO, pinuntahan na ng SIDO para mag-imbestiga. Nataon na alam naman nakakarating sa pamilya nila kasi halos hindi na umuwi ng ilang araw, may pumuntang kaanak nila. At nakilala. Yun na, pag nakilala mo na, doon na magsisimula yung investigation mo . Mayroon ka ng identity. Pero halos hindi makilala ang mukha. Dahil hindi lang sinaksakan o pinatay nila, unang namatay ito sa pukpuk sa ulo. Binasag nila yung ulo. Halos hindi makilala ang mukha. Nung mangyari na yon, may isa na lumalabas dito na ayon sa isang testigo ng unang hinatid nila nung araw ng May 17, yung huling kasama na babae na hinatid nila sa Batasan. Na yun na nakapagbigay ng statement na ang huling kasama nito ay si alias Dogong. Ito na nga si Sander de la Cruz. Nung una, pumunta dito sa opisina kunyari, magbibigay siyang linaw para
malaman kung sino yung huling kasama. Kaya lang, dyan sumapasok yung tinatawag natin na the tradecraft of investigation. Doon papasok yung investigator on how to interview the possible suspect. Kasi lumalabas siya, ano muna siya? Siyempre, hindi muna siya yung suspect doon. Person of interest muna siya. Sa pag-interview, hanggang sa nag-confide na nga siya. At sinabi na niya na may mga kasama siya at sila yung may gawa ng krimen. That is another breakthrough ng kaso. Nabuo na. Hanggang sinabi na nga niya ito, ang kasama na niya, ito nga si alias Nonoy at saka ito na nga si alias Tiago. Nung nagbigay na siya ng extrajudicial confession, doon na nagsimula yung follow-up sa kanya, doon din sa dalawa. Hanggang sa nahuli yung dalawa rin sa barangay Payatas Bay, sa kanilang mga pinaglulunggahan doon na, na-aresto kahapon. Kaya yon, na-inquis sila kagabi ng rape with homicide and rape. Doon po ang detalye po. Thank you very much, Major Monsalve. Base dun sa explanation kanina, makikita natin the series of follow-up that CIDO and our investigated done. In fact, siyempre, nagsimula yan sa mga tanong-tanong muna, gather ng piece of evidence. Hanggang eventually, nagkaroon ng mga persons of interest. And during the conduct of investigation, dahil sa mga bihasang pag-iimbestiga, nagkaroon sila ng basihan na probably maaring may alam ito na pwede magdagdag pa ng information. With the other information gathered, discussing with them, parang nasukol na ito ngayon sa mga hawak nating ebidensya, and eventually sila yung nagkusa na magbigay din ng additional information and led to admission of this one. So extrajudicial confession was executed in the presence of the lawyer, which was the initial basis of the follow-up operation. At nagtutugma-tugma naman natin ito that led to the eventual solution of the case. Definitely, the public also, those who have given us the information, pati na rin yung iba pang mga pinuntahan natin, lahat ito ay nakatulong to resolve this particular case. I talked with the parents of Ebeng and assured them of our continued focus on this particular case. Hindi man tayo titigil na hanggang dito lang. Na matapos na ito, na-identify at na-arresto natin yung mga suspect at na-file natin yung kaso sa kanila. By the way, case of rape with robbery and homicide was referred before the office of the city prosecutor on hybrid system through online yesterday or last night, which was accepted by the office of the city prosecutor of Quezon City. And just like what I said earlier, ito pong mga magulang nila ay kasama natin ngayon. Nag-unlock kung gusto nila na makasama dito, and they will be available for the members of the media, kagaya ng bagay nila kanina, kung gugustuhin nyo. So, well, I open the discussion or this press briefing for your questions initially related to this particular case. Yes, maybe we have our district director of QCPD to say some words. Go ahead, Tony. Yes, sir. Thank you very much, sir. The arrest resulted from the hot pursuit operation, and then based on the statement of one of the suspects who made the extrajudicial confession, sir, the firearm that he mentioned during the extrajudicial confession was recovered from the possession of alias Nonoy. And then the cell phone of the victim was also recovered from the possession of the other suspect, yung Richard, kay suspect Richard. So this also proves that the statement ng ating unang suspect na napilitang voluntary na nag-confess, that during the conduct of the investigation ay all circumstances pointing to him as one of the possible suspects ay voluntarily ng extrajudicial confession. And then based on that statement,
na-prove na yung mga sinabi niya, napatunayan din with the recovery of the firearm and the cellphone mentioned in his extrajudicial confession. Thank you po. Thank you. Thank you, Tony and Elmer. Pwede na po tayo mag-start ng ating question and answer on this press briefing. Yes, go ahead, Luisito. Good morning po, Luisito Santos from DZWB. Yung mga suspect po ba ay positibo sa paggamit ng illegal na droga? They've been tested and we're still waiting for the result of the test. So, hintay natin. Probably today or tomorrow, the result will be available and you'll be informed as to the result of this drug test. Thank you. Yes, thank you, Luisito. Sir, Go ahead, Rod. sir, based dun sa pag-interview ni na Major Monsalve dun sa background ng tatlong suspect, sir, pwede bang yung background lang, meron ba silang police background or things na? Yes, go ahead, Elmer. Please answer the question. Ang background po nito, lalo na ito sina Joey Loyola, alias Nonoy, dati nang nakulong. Batas ng illegal drugs noong 2019. Nakalabas sila dahil nag-avail sila ng plea bargaining. Itong dalawang suspect dito, puro nag-avail ng plea bargaining. Kaya nakalaya sila. Pero puro na sila previous may kaso noong 2018 up to 2019 ng violation of RA 9165. So, sabihin, may mga dating kaso na, di ba? Ito yung dalawa. Not the initial suspect, but the other Ito one. yung nagbigay ng extrajudicial confession na si Santo de la Cruz, alias Dugong, kasama rin siya, nagkaroon din siya ng plea bargaining noong 2019. Kaya siya nagkaroon na pansamantalang nakalaya. Naaasa yung gobyerno, kaya inawadan siya ng plea bargaining kasi para magbago. Salamat po. Thank you, sir. Yes, go ahead, Almar. Good morning, sir. Sir, is there a possibility na makitaas yung 5 cases against the 3 instead of homicide only? May possibility ba na magyakyan sa murder? Ay no, talagang rapid homicide kasi una, yung paggawa noon, dati sa maximum na, nasa maximum penalty na ang rapid homicide, dati sa complex crime. Matapos, mayroon pang aggravating circumstances na nagkaroon ng robbery. Kaya kung titingnan mo, yung pag-file ng complaint natin sa piskalya, that is nakasagad na po siya. So, kasi iniisip ng iba, maaaring iniisip bakit hindi murder. Actually, yun din yung dating iniisip natin mga noon, pero huwag po kayo magkalala. Yun ang sa complex crime kasi yun na yun yung terminology. Kung pagpatay lang kasi at walang ibang complexity, yun murder. Pero pag sinabahan na natin nun, kaya yung rape with homicide or rape with drug and homicide, ayun na. Kumbaga sagad-sagada na yan. Lahat ng mga offenses na committed based on our investigation were filed with that referral with our city prosecutor. Thank you, Alman. Thank you, sir. Yes, Paula. Sir, to clarify lang po, during the arrest of the suspect po, meron po tayo na recover na firearms sa kanila. During po ba ng at first po, kapag ka po ba nag-arrest tayo, kasama po yun or kasama po na bitbit yun ng suspect during the time na nakita sila or nasa bahay po? Just to clarify lang, sir, how do we get the firearms from the suspect? Sige, Actually, during the follow-up hapon, that is, May 22, nung nandun na nga sila, nung ina-arresto na, nakatak sa tagiliran niya yung baril niya. Kaya lang, hindi naman niya nahugot, na ano kaagad siya, naunahan siya ng mga pulis, kaya na-recover yung baril sa posisyon niya. So we need to say the arrest of that firearms is warrantless arrest. So bali caught in possession na nakita na meron siyang baril doon. So that is actually additional case file against that particular suspect. In addition to the rape with the robbery and homicide filed against the 3 of them. Thank you, Paula. Follow-up lang po. Sir, sino po sa suspect ulit yung merong baril po na nakuha? Loyola.
Yeah, Joel Loyola. do you have the names? Can we flash them in the screen? Itong ating 3 suspects with their names para makita ng ating mga kasamahan sa media. Ito. So these are the 3 suspects. The one on the left is Sander de la Cruz. This is, ito yung mga bata ni Ebeng na siyang unang nakausap natin, and eventually siya yung nag-admit ng kanilang krimen. And the other 2 suspects were Joel Loyola and Richard Elvin Arasta. Ito yung si Joel Loyola, ito yung nahulihan pa natin ng baril. So all of them are under the custody of QCPD. And just like what I said earlier, those cases, rape with homicide and robbery, were filed against them before the office of the city prosecutor yesterday. May mga dating kaso na, itong si Sander and Joel de la Cruz and Loyola. Any other question? Yes, Rod? Sir, with nangyari ito ng 18, sir, Major, di ba? 18 na-sold natin, sabi ng PNP na case sold natin ng 20 kahapon. With that, giving that matter, sir, na talagang pinagpuyatan ng CIDO, ng Station 13, ng QCPD, at as a whole. Sabi mo nga, sir, pag may magandang ginawa ang mga police, mayroong recommendation. Ano po ang iyong recommendation kay RT Dalaw galing sa iyo para po sa mga tao natin? Well, una-una, in my, as a GPNP, I already instructed them to process the awards that will be given to them. So sa atin kasi, initially, siyempre may mga corresponding reports sa pagkamasihan natin. So that during one of the flag raising ceremonies, awards, appropriate awards, medals will be given to the concerned case officer investigators. And definitely also to Major Elmer Monsalve. Ito naman sinasabi natin na while patuloy ang ating internal cleansing, but the good deeds of our personnel will be always recognized. At ito yung isa sa mga nakita natin na mabilis na aksyon sa mga kasong kanilang ginagampanan. Hindi naman kailangan na mag-viral o maging sensational yung mga kaso natin para yan ay mapag-ugulo natin ng pansin. Because all of the commanders on the ground, particularly regional directors, have authority to give awards and commendation to all their personnel. Kaya nga lang ito, na-highlight sa media, kaya pinapaaral namin sa inyo na this particular case and in all other cases na nagkaroon ng maagang solusyon at iba pa na magandang gawain ng ating mga pulis, ay hindi natin pwedeng palampasin at dapat na-recognize. Kung mahigpit tayo at mabilis tayong magbigay ng sanction sa ating mga pulis na hindi sumusunod sa ating mga guidelines, dapat mas mabilis din tayo. Or easily, we should process immediately this awards and commendation due to our personnel doing their job. Thank you. Yes, please. Sir, may angulo po ba na na isa sa mga best friend ni Ebeng Mayo yung suspect na ibinenta siya for drugs? Well, I will ask the lead investigator on that question. Isa pa yun sa tinitingnan namin kung baka puso niya nila, pero according sa extrajudicial confession naman itong Sander de la Cruz dun sa statement niya, talagang siya ang nagyaya para pumunta nga dun sa lugar na yun sa may malapit sa pinangyarihan para makamit. Pero ang kaibigan talaga nitong biktima ay si Sander de la Cruz, si Dugong. Itong dalawa, hindi niya ito kilala. Ang nakakakilala lang yan, ito si Dugong. Kaya nga yung unang kita noon, doon na, nangyari na yung isang karumal-lumal na krimen. Yes, go ahead. Sir, clarification lang. Itong si Sander de la Cruz at si Joel Loyola, sila yung may previous drug cases pa? Yes, sila pong dalawa. Yung isa, sir, walang case? Wala po.
Are there any? Yes, Val? Any warning ho, General, dun sa mga nakakaisip na gumawa pa ng krimen? Kasi ito ho yung major case under your leadership na isang karumal-dumal na krimen. Napakabilis yung na-resolve ba? Within a day or two, ay na-resolve agad. Pwede bang magbigay ko kayo ng statement doon sa mga ganitong klase ho ng individual na gumagawa ng krimen? Thank you, Val. Actually, last week, I was in San Jose del Monte also to present to media the solution of the heinous crime perpetrated against two minors. Isang 11-year-old na batang babae at 8-year-old na batang lalaki na hinalay na yung babae. And through the investigation conducted by San Jose del Monte Police Station, as well as of course the cooperation of the barangay, the public, immediately na-solve din po yun. Yung mga involved na yun, para hong na-arresto natin. And a week after that, well, a heinous crime also was committed. Gusto mo natin ma-prevent sa mga yan, pero talaga nangyayari doon. Pero dahil din sa husay ng pag-iimbestiga ng ating mga police dito sa Quezon City Police District, na-solve din natin yan. So these are the two heinous crimes during my watch na nangyari. And salamat sa Panginoon Diyos at siyempre sa ating kapulisan, sa tulong ng ating makabayan, na-solve natin ito. Ito ang magpapakita ngayon ng resolve ng ating kapulisan na gagawin natin yung ating trabaho para ma-resolve natin ito. At kagaya ng tatlong nahuli nito at yung dalawang nahuli naman doon sa San Jose del Monte, yan din ang mangyayari sa iba pang mga suspect o iba pa na mag-iisip na gawa ng ganitong krimen. Ang mahalaga lamang, bukod sa husay, sipag ng ating mga kapulisan, kailangan din natin ang tulong ng ating mga kabayan, kagaya nangyari sa dalawang kasong ito na nag-contribute para ma-resolve ang kaso. So this serves as a warning to those who are thinking of committing similar offenses, and for that matter, anybody who will be violating crimes. Dahil ang ating kapulisan, sa tulong ng ating mga kabayan ay nandito para ma-resolve po ito. At kami naghihikayat sa ating mga kabayan na gamitin po yung mga means para iparating sa atin ay yung sumbong. Kagaya ng ating recently launched improved complaint referral and monitoring system, which is isumbong. Wherein our hotlines through SMS message as well as our email address and Facebook accounts are available for your reports and for our easy referral and monitoring to all concerned para po makatulong sa inyong concern at makatulong din sa amin ma-resolve itong mga kaso similar to this one. Thank you. Yes, Bal, ikaw muna. Follow up muna, Bal. On other issue lang, General, lulundag lang po ako doon po sa slot for sale sa COVID vaccine. Mandaluyong and San Juan, yung sinasabing may mga ganong klase yung insidente. Meron po kayong direktiba sa CIDG na mag-imbestiga? Baka meron na po mga update kahit na kalalabas lang po ninyo yung direktiba to investigate the case po. Well, lilipat na tayo sa ibang issue. Pwede ba tapusin mo natin? Babalikan po. Okay lang? Sige, sir. Madali yung mamaya ano tayo? Ibang mga issues. Tatandaan natin yung bal. May nagtaas sa likuran mo, please. Sir, Michael Rodas po. Yes, Michael. Huwag nakamas kasi hindi masyadong mga... Sir, itinutuloy na po ba natin case close itong kasong ito matapos naman dahil ito po mga suspect sa panggagahasa? Case solved but hindi closed. Alam mo, mga kaso natin, hindi man natin talaga kino-close yan literally. We consider them solved because perpetrators were identified, actually all of them, and cases have been referred or filed before the appropriate office or agency. So, yung unang ibig sabihin natin na nasolve natin siya. As to closing the case, hindi po natin sinasara yan unless makakuha na tayo ng conviction. So, yun ang ating tututukan, mas mapalakas pa itong kasong ito dahil ang gusto natin, mabigyan ng hustisya para na rin po sa kanyang magulang at siyempre, para sa ating lahat na rin. Thank you. Thank you so much, sir. Yes. Good morning, sir. Camille po from TV5. So yung LGBT community, kinokondem po itong nangyari ng krimen. Nakikita rin po ba natin yung angulo ng hate crime
sa ginawa po kay Elmer na trans man po? Isa rin yan sa iniimbestiga natin. You know, not only the LGBTQ community is condemning this, lahat tayo should condemn this. You know, when I was the district director of QCPD, dito ko nakita sa Quezon City, particular ng LGU, with the partnership of then Vice Mayor Joy Belmonte, yung advocacy ng city ito for the welfare and concern of the LGBTQ community. And in fact, ito nga yung unang labas ng mga ordinansa for their protection and other, we can say, marginalized sectors. And I myself, together with the station commanders during that time, were part of the participants of the different seminars and activities conducted, initiated by the LGU on this concern. In fact, itong ating mga Women and Children Protection Desk, sinabihan natin sila na magkaroon na rin kayo, isama na dyan, yung ating desk for LGBTQ concern. And several activities were participated by the police concern. So ito ngayon, just like any sector, for that matter, andyan po yung ating kapulisan na nakandang tumulong. While it is true na tayo po is in the learning process in all this recent development, pero we are very much ready to, you know, to have towards this continued cooperation to all the sectors para po dito sa mga address nito. So, kung ibabalik ko dito, lahat po tayo ay nagko-condemn sa karumaldumal na ginawa kay Ebeng. And as to ito ba ay state crime? Well, it could be, it is part of our investigation, but the bottom line here is that all of those suspects or responsible in the commission of that heinous crime have been arrested already. Thank you. Yes, Tony. Sir, thank you, sir. So, as explained by our Chief MP, we ruled out already the hate crime here. But what is very evident here is the evil effect of illegal drugs on the minds of the drug users. So sila, kahit na magkakaibigan, magkakasama, yung dalawa magkababata, no? Pag nahaluan ng droga, yung kanilang pag-iisip, no? Commission of this crimes of this nature, no? Very heinous, ay nakukumit. So we are again reminding, sabi ng Chief MP, no? Yung kababayan natin umiwas sa illegal drugs, and then for others also to support our drug campaign. Thank you. Thank you. Our district director has said that because of the revelation of the suspect. And in fact, ayan, it is a fact that they were already apprehended or case have been charged against them for drug-related cases. So kaya nga nagpa-drug test tayo sa kanila so that we can have that official confirmation. And we're still waiting for the result. And just like what we have emphasized here, the evil effect of illegal drugs, talagang kaya nangyayari ang mga krimen yan, kahit na-experience natin yan, almost all of the cases of the crimes na nangyayari is somehow associated or related sa paggamit ng illegal na droga. We don't have the exact figure, pero sa pag-aaral natin, based on our interview and our experience, lalo na itong the last 5 years, at kaya nga dun sa ating pinalakas na campaign against illegal drugs, ayun, malaki talagang ibinaba ng krimen na nangyari. But still, naandyan pa rin siya, kaya nga dapat natin pagtulong-tulungan. Salamat. Go ahead. Sir, Katrina po ulit ng GMA7. Sir, nakita na po ba yung pamilya ng biktima at yung mga suspect? Paano po yung naging pagkikita, sir? Actually, nakita na sila. Actually, nandito yung family ngayon. Nasa back natin. Kasi yung isa nga, si alias Dogong, halos kilala nila. Kasi nga, halos kasama naman lagi nung biktima. Kaya, isa nga yun sa nakapagbigay ng lead sa atin na itong pamilya, nung sinabi nga na ito talaga si Dugong ang laging kasama ng anak nila. Now, after this Q&A, you can, ang tingin ko naman, base sa pag-usap namin, magkakulak sa inyo ang mga gulang for short interview. So, do you have any other questions pertaining to this
this particular case? Okay na tayo for, let's go to other issues, topics that you want to ask to the QCPD as well as to me. Okay? Mayroon pa tayo? Sige, please. Yes, sir. With your permission, sir, we have questions from our FB Live, sir. Sir, from Paulo Marcelon po of CNN Philippines. Sir, other matter, sir, do we have any follow-up regarding investigation on the vaccine for sale scheme? Do we now see any persons of interest regarding the said scheme? And kamusta po ang ongoing police investigation, Okay. sir? So, ang tinatanong kasi muna, questions related to particular case. Kung wala na, din pupunta na tayo doon. So, do you have any questions coming from our online participants pertaining to this particular case? Wala naman na. Wala na? So, if there's none, so we'll proceed with this. And I believe that Val Gonzalez was the one who raised that question. So, Val, similar din naman yung question sa kanya, di ba? Yes. So actually, when lumabas yung informasyon nito, na inaalit nga na ito nangyari sa Luwan and Mandaluyong, if I'm not mistaken, DILG has given the instruction already. And of course, the PNP, nagbigay na rin tayo ng direktiba. I directed our CIDG as well as all the commanders in the ground to check on this one. Hindi na ito bago eh. Kasi dati pa, di ba, nakatutok tayo sa mga sinasabi na merong nagbebenta ng mga bakuna. Ito naman, nagkaroon na ng konting modification na nagbebenta naman ng slot ng bakuna. Slot ng bakuna dahil alam natin ngayon na ating pamahalaan talagang aggressive on the deployment of these vaccines. At yun nga, itong mga slot na ito ay parang pinapasa nila. We have checked or we have the copies of the exchange of text messages na nag-viral, and the EICG was tasked to investigate on this. As of this morning, I talked to the director of CIDG, and sa ngayon, wala pa naman tayo na naku-confirm na nangyari ito. At so that, wala pa rin tayo na aresto. If this is kung totoo man ito hindi, we have to find out. But definitely, wala pa naman tayong ebidensya na nagsasabi na nangyari ito. Just like what the mayor of San Juan has earlier said, mukhang malabong, well, in their case, kasi monitor nila ito mga ito. Pero kung mangyari man yun, hindi nila papayagan yun, hindi tinatolerate, at talagang haharap ng kaso ang sino man. So, well, ganun din sa atin, pag may nahuli tayo dyan, ay talagang papayalan din natin kaso, tuhulihin yung mga yan. So, ngayon, ang aming pakiusap sa ating mga kabayan, lalo sa mga nagbibigay ng informasyon na yun, baka pwede na magdagdag pa kayo ng talye at makipag-cooperate sa atin para matunto natin ito. Kasi mahirap kasi kung puro napakaganda ng mga reports natin, pero dapat malaman natin kung totoo hindi. As of the moment, these are just wrong information or reports insofar as our investigation is concerned. So, kailangan pa natin malaman pa nangyari ba talaga, at kung nangyari, makakuha tayo ng additional information and ebidensya para ito ay maaresto natin or masampahan man lang ng kaso. For others, iba na gusto magsamantala, ay mag-isip-isip kayo. Isipin nyo pinaghirapan natin, di ba? Ito pagkuha na bakuna, and then pagkakitaan ng ganito, hindi, walang kapatawaran yan. Kaya nga, ang sinasabi natin dito, we need your cooperation. Siguro mabuti na rin, may lumabas sa ganitong informasyon para mag-preempt natin yung nag-iisip ng gawa nito kung ito man ay hindi pa nangyari. Kung nangyari naman, hinihikayat namin kayo, yung nagbibigay ng informasyon na yon, nung nagsabi na yon, makipag-ugnayan sa amin. Andyan yung ating isumbong. You can always approach any of our police stations or any authorities. Makakarating sa atin yan at magawa natin appropriate action. So far, ngayon development. And if we have other informations eventually, ipaparating namin po sa inyo. Lalo na kung meron tayong mga kakasuhan na or aarestuhin. Thank you. Luisito. Nabanggit po, General, yung isumbong. Ano na po yung update? Ilan na po yung mga natanggap nating reklamo? Kung may update po tayo. At ilan yung na-resolve ba? Kung meron din po. At ano po yung pinakamaraming kaso o yung reklamong natanggap po natin dito po sa ating isumbong activity or... Yes, yesterday kasi, nung makita ko, parang 800 plus yung aking na-monitor na refer sa atin.
you know, this system actually is a work in progress. Ang gusto kasi natin makikita dito, una, yung mga reports na nire-receive natin, una sinasala natin, ilan ba yung na-receive natin, at ilan yung refer natin. Kasi, initially kasi, may screen mo tayong ginagawa, hindi naman lahat na natanggap natin, lahat yung actionable. For all you know, based on our experience, ako nasa NCRP ako noon, mas marami doon yung mga hoax or hindi naman siya tinatawag na actionable information. Yung iba nagko-congratulate. So, hindi mo natin kailangang iba to yun. Di ba? Yung iba naman, promotion ng kanilang mga produkto. Yung iba naman, talagang nakaasar lang. So, yun, meron tayo, kukuha tayo ng data. But those we referred is 800. But ito kasi, most of them, information that needs validation. The nature of the reports that we are receiving, ito yung for immediate action. For example, nagsasabi na meron doon na mass gathering or meron nagkukumpul-kumpul, ayun. Pagbato natin doon, we are expecting the immediate action related to this. Pag meron sila mga informasyon naman na sinasabing merong alleged na involvement sa droga, for example, or crimen, we need evaluation and investigation. So yun, nasasagot naman natin lahat sila. We are, in so far as the initial reply is concerned, nababanggit natin sa kanila na na-refer dito. But on the result of the investigation, depende na po yun sa kaso na ibinigay sa atin. Just like we said, ang ating kinukonsider dyan are actionable information. And based on those information, depende po yun ang resulta. Kaya, we don't expect na lahat naman yan, kasi kahit naman yan regular or face-to-face na report sa atin, may mga kaso naman na talagang ang solusyon na, it will require some time, so because meron muna tayong investigasyon na ginagawa. But rest assured, ang kaiba kasi nito, ang ilalagay kasi natin dito is that efficient and prompt referral of this case, of these reports, to appropriate unit, and then the monitoring that could be done to those we task to monitor this, and also the commanders that for those who want to monitor the update on this particular case. As we go on, we will improve the system, and we will give you the specific reports on the updates on this one. So we'll just post it in our Bible group for your information. Thank you. Thank you po, General. Bal, please. Balik lang po ako dun sa issue ng Islam for sale. May mga nagsasabi po kasi spoiler lang daw po ng COVID vaccine program ng gobyerno, yung may kagagawan nito. Isa rin mo ba ito doon sa tinitingnan ninyong anggulo ng posibleng nangyari ho, General? That is what I was saying, Val, na wala pa naman kasing, kumbaga yung informasyon na yun, in so far as is concerned, are just raw information. Wala pang nagpapatunay na talaga nangyari yan. And ayoko lang kasi unahan na sabihin na gano'n, dahil we're conducting investigation, ang bakit naman sabihin ko na hindi totoo yan, di ba? But all of these things, in the investigation, lahat yan ay hindi natin pwedeng i-disregard. Na pwedeng spoiler siya. Alam mo yun ba? Kasi marami kasing gustong, merong iba, mga individual o grupo man, na gustong i-discredit yung effort ng ginagawa ng ating pamahalaan. Kahirap-hirap ng trabaho ginagawa ng ating gobyerno dito. Kasama tayo doon, pati rin kayo. Pero yet, yung gusto, merong ibang gusto na hindi magtagumpay for whatever reason. At yun nakakalungkot sa atin. Kasi, on this pandemic, dapat hindi natin iisipin yung gano'n. Kaya nga, those things, mga discuss natin, are part of our investigation. But one thing is clear. Wala kami napatunayan na totoo nangyari yun. Kaya nga, aking sinasabi dito, kung sino man po yung nag-post na yun, and the ACG and the investigators are doing this, ito po, puntahan nyo kami or i-report nyo sa atin through anybody from the media. And through your request with confidentiality and privacy, we will handle this na hindi naman kailangan na ipag na malaman ninyo. Para kung meron na nangyari yan, managot yung gumagawa niyan. At kung hindi pa nangyayari naman, mabuti na rin yun para alam na lahat na ito yung mga bagay na hindi dapat talaga nangyayari. We should not tolerate that. Thank you.
Yes, Bal. Last ng general. Sakali po, assuming lulundag ako na gano'n na nga ho nangyari, anong responsibilidad o anong liability ng isang nag-post lang sa Facebook, then nag-gain ng ang dami ng shares, tapos na-alarmang publiko? Hindi man totoo. Na hindi naman po totoo yan. Well, actually, dun sa ating cybercrime, anti-cybercrime law, pwedeng mag-responsible sila sa pagkakalat ng mga impormasyon na hindi ba totoo, which could, create concern sa atin. So, titignan natin yun, i-weigh natin kung ano yung mga pwedeng maging repercussion and the appropriate case that could this person face. Ang ating ACG, tinitingnan na yan. Di ba? Kasabay ng instruction ng ating SLG nga, ng DLG, kasabay din ng ating the information that we share to you, as well as to encourage you to report to us through the isumbong, itong mga report nyo, para sa iba na maglulukuhan dito, ay hindi naman over yun. So, we will check on the gravity of their offense so that appropriate corresponding charge will be filed against them. Yes, Ron. Good morning, Chief. Sir, yung IATF, pinayagan na from 10% ng capacity dun sa mga religious activities, papasok sa simbahan, na ngayon 30 na, ito ba ginawakan niya? Ano yung utos mo dun sa mga ground commanders, sa ground natin, to make sure talagang 30% with coordination ng ating mga simbahan, religious group, na masusunod yung IATF policy na yan? Yes, unang-una, siyempre, tayo nagdidepende tayo sa ITF. At sinabi nga niya, pwedeng itaas sa 30% as long as pinayagan ng LGU. Ngayon, as to the capacity dito ngayon, alam nyo, hindi lamang ito sa religious sector, but also on the other establishments, or for that matter, permitted industries. Alam naman kasi natin na iba't ibang kategorya ng ating quarantine, iba't iba rin yung mga permitted industries as to their capacity na pwede mag-operate. And dapat alam ng mga establishmento na ito kung ano ang kanilang authorized capacity or maximum capacity. Base na rin sa quarantine na yun. Kaya unang-una, it is the responsibility of those establishments na yun lang ang kanilang ipatupad. On the case of the PNP, inaasahan namin yung tulong ng mga establishment na ito na hanggang doon lang ipatupad. Pero we can have special coordination with them. Well, not only in the churches, but also in other establishments, hindi mo natin kayang bantayan lahat ng mga permitted industries na yan para malaman natin kung sumusunod ba sila sa maximum operational capacity na kanilang pinatutupad. Pero yung coordination natin, kagaya ito sa simbahan, kasi specific na ito eh. So ngayon, we gave directive to our chiefs of police unit commanders within their area of responsibility for these churches and other places of worship na mag-coordinate na doon so that yung mismong mga management or nangangasiwa dito sa mga religious activities na ito make their programs and activities conducive in the adherence and observance of this protocol. Meaning to say, kagaya nito, nilagay lang namin yung mga, eksakto lang, table na to, nilagyan natin ang chairs. Eksakto na sa gusto natin na maximum capacity. So sa ganun din, sa simbahan, anong ginagawa ng ating mga simbahan? At siya nasaksihan natin yan. Nilalagyan nila yung saan pwedeng umupo. Dahil kung hindi mo ilalagay yan, at hayaan mo na lang yan sa discretion ng ating mga kabayan, chances are, ma-violate at hindi masusunod. So yun yung una, yung coordination. And the police is there to check from time to time or based na rin sa report ng ating management ng mga simbahan kung merong violation. Ayun kasi naman natin na para tayo nag-i-inspect sa loob ng simbahan. Ayun naman natin na para naman tayo nag-guardia, walang pinakaiba yan sa community pantry. Di ba? Na parang ang dating, sa kanila, gusto na natin tumulong doon at pumunta, and yet, iniisip na ng haras pa. Kaya nga pulis natin, sa isang tabi na lang, pumunta lang doon, andito po kami, pag kailangan nyo kami, sabihin nyo lang kami. In the case of the churches, ayun din naman natin na parang kinukosyon natin sila. So unang-una, dahil naman tayo sa pandemic ito ay magkasama-sama, ang request natin, the management of the different permitted industries will see to it na mag-create sila ng kanilang mga protocol doon for easy adherence to those policies. At kung kinakailangan, yun, andun kami para tumulong sa kanila sa pagpapatubad dito.
That is as simple as that insofar as our implementation. Sir, follow up na lang. Yung nangyari sa Gagalangin Tondo, sa Baclaran, na medyo nagkaroon ng celebration, nagkaroon ng paglabag doon sa, ano po yung utos nyo doon sa ating mga kitopolis? Okay. Unang-una, dapat talaga ma-prevent na yan. Kasi pinakamaganda sana is prevention. Kaya nga patuloy natin paniwagan sa ating mga kabayan una, kasi kung hindi kayo gagawin yan, hindi mangyayari. Eh yun kung talagang matigas ang ulo, yung ating mga barangay na while we recognize na hindi nyo rin kaya mabantayan yan, kagaya ng pulis, pero mag-isip tayo ng kaparaanan through our force multipliers para maiwasan yun. Kasi kung alam naman ng ating mga kabayan na hindi tinotolerate or meron tayong mga efforts or intervention, may iwasan siya. Ngayon, kung nangyari na, in spite of our collected effort, mag-imbestiga tayo. Una, tampahan ng kaso kasi yung pagtapos na yan, you cannot arrest anybody anymore. What you have to do is based on investigation and based on the evidence, find appropriate case. Ang kaso naman yan, siyempre, mga minor infraction. In fact, ang mga maaaring nga pagka-ordinance ng violation yan, ang magiging sanction dyan, una is reprimand lang. Di ba? Pero the point is, file lang pa rin natin ang kaso. Alamin natin kung sino yung mga yan. And di file natin ang kaso. So para malaman na lahat na seryoso tayo dito. Pero yun nga, wala nang aarestuhin dyan. Unless nahuli mo sa akto, pwede mong arestuhin yan, dalhin doon. At kung violation is just minor violation, ordinance na siya. For other offenses, di pwede mo siyang file natin ang kaso or arestuhin kung kinakailangan. So, prevention muna tayo. Pag nangyari ang imbestigahan, file ng kaso. Kahit ba ang magiging sanction dito sa minor violation na ito is just reprimand or community service or fine, hindi bali. File natin as long as makakuha tayo ng mga ebidensya laban sa kanila. Thank you. Luis dito. Sir, may kaugnay naman ito sa bakuna din. Bilang dating pinuno ng Task Force COVID Shield at saka nung ASCON, ano po yung nakikita niyong pwedeng gawin ng PNP o pwede 84% of our 220,000 personnel are willing to be vaccinated. While it is true na some of them, meron silang choice of preference, pero alam naman nila kung available, i-avail na nila yan. So my point is, by sharing this to you, pinakikita namin na kami ay willing to bakuna. In fact, sa ngayon, we have around 14,000 personnel na nabakunahan na. But this belong to mostly sa A1, A2, and A3. Kung sa susunod na linggo or kung kailan man kami mabigyan ng chance na yung A4 is mabakunahan na, we believe na ang ating kapulisan is maaaring mauna na among the A4. Kasi hindi naman kami nakapag-unahan dahil hindi naman kami A1, A2, A3. Pero sa A4, tama lamang siguro na kami ngayon ay mabakunahan na. And we will show to them so that we can show to the public na ang pulis natin, kung meron na kami or nasa turn na namin, talaga mag-a-avail kami ngayon. Our eagerness to be vaccinated ay gusto namin ipakita. At yung tulong natin para magbakuna rin sa iba ay atin ang ginagawa. So if this could contribute to the mindset of the Filipino people para sila rin mabakuna na, napakaganda nun. So, Quezon City, isipin na lang, Quezon City, ito yung unang unit na nag-request sa amin to provide vaccination teams. And since last week, we are providing at least 3 teams for now na sila nagsasabi kung saan dadalhin, kung saan vaccination site pupunta yung mga teams namin. Our coordination with the MMDA through its chairman, Bernard Avalos, is for us to provide vaccination teams para gamitin doon sa mga lugar sa Metro Manila na nangangailangan ng augmentation. So we are continuously training through our refresher courses, the members of the Medical Reserve Force of the PNP, particularly Metro Manila, para maging ready na just in case kinakailangan na tumulong sila sa bakuna sa ating mga kababayan here in Metro Manila. Thank you, sir. Yes, Michael.
Sir, follow-up lang po. Ginagamit na rin po ng PNP ngayon yung po mga chopper ninyo and then mga speedboat, iba pa mga kagamitan para sa paghahatid po ng bakuna. Meron na po bang update sa inyo, sir, kung ilan na po yung mga naihatid natin, mga doses, at kung saan-saan po mga lugar ito, mga ito? Yes. Unang-una, ang aming pong statement is available. Ito mga resources namin, ito, mobility resources, para gamitin. But with regard to the air and sea assets, wala pa naman na nire-request sa atin. Pero available po sila. Sa ngayon kasi, even before dumating itong vaccine ito, nakahanda na tayo. Ang sinasabi nga natin, na ang preparation natin dito is similar to election coverage, di ba? Na yung itong mga vaccine natin is, we consider them as ballot boxes na kailangan talagang iingatan kung ito ay transport. And on every day, lalo na ngayon, pagdating ng bakuna sa airport, pagpunta sa warehouse, distribution ng warehouse, sa different regional hubs, from regional hubs, pupunta sa mga provincial hubs, pati sa mga police stations, pati sa mga iba't ibang city municipalities, kasama ang police natin doon. Of course, ginagamit natin yung ating motor vehicle in doing so, kasi kami nag-escort. Pero as to pinaglalagyan mismo ng mga bakuna, yung DOH na and the LGU ang nagpo-provide doon. Pero sinasabi nga namin, our air and sea assets are available kung kinakailangan na dalhin po. Sa ngayon kasi, ginagamit pa naman natin yung mga commercial aircraft. But the AFP also is providing them, lalo na madamihan. Sa atin naman kasi, limited lang ating helicopter. But kasi, kagaya sinabi ko nga, as per the guidance of our SILG, na maging available kami lahat. So, this equipment, pwedeng gamitin yan kung kinakailangan, sabihin lang sa amin. Yung po Bureau of Fire Protection, yung iba po nila mga medical staff, tulad ng mga nurse, inilabas na rin po nila para tumulong sa pagbabakuna dahil kapos po tayo ngayon sa manpower pagdating po sa pagbabakuna general. Sa PNP po ba, tinitingnan nyo na rin po yung anggulo na yung mga medical staff po ng PNP ay tumulong na rin sa labas po ng PNP community para magbakuna general? Michael, just like what I said earlier, sinisimula namin yan. In fact, here in Quezon City nagsimula yun. May 3 teams tayo. And we are continuously training our medical reserve force personnel para po dito. Coordination has been made already with MMDA for these vaccination teams. And hindi lang naman sa Metro Manila yan. Yun naman ang direktiba ng ating Pangulo dati pa, na itong ating mga medical personnel coming from the PNP, AFP, and other uniform services will be made available para tulungan ang ating DOH and LGU on the administration of these vaccines. Thank you. Last question po, General. Ilan po sa PNP ngayon yung tinamaan po ng COVID? Kung meron na po tayong data, ilan na po yung tinamaan ng COVID? Ilan po yung recoveries po natin? Ilan po yung ating pong naitalang namatay na po? Salamat po. As of last night, we have 22,754 cases already. And right now, ang active case natin is 1,483. So parang 6% itong active cases natin out of those numbers that have been infected. The recoveries are 21,208. And we have accounted for 63 deaths in the PNP, which constitute around 0.3% of those who have been infected so far. I would just like to share to you na since yung pinakamataas natin na active case recorded in March 31, patuloy siyang bumababa. At ngayon nga ay 1,483. Kumbaga yun ang pinakamataas natin. While before the upsurge last March, nag-average tayo ng 500, yun ang gusto natin marating. But with the quarantine and isolation facilities that we have, some of which are also treatment facilities, we have enough facilities for our personnel just in case magkaroon ng COVID. In fact, only around 15%, not more than 15% of our bed capacity are being used or utilized. Meaning to say, yung sinasabi nyo, kasi pinaghandaan natin ito baka magkaroon ng upsurge this coming month na sana hindi mo mangyari dahil nga with the timely intervention of the IITF, itong ating paghihigpit o ng quarantine, nakahanda naman tayo. Pero yung sinasabi natin, ayaw kasi natin magdadagdag pa ng problema doon sa iba kung doon pa natin dadalhin.
kung kaya't meron na rin tayong sarili nating mga facilities. Thank you. Sir, sa probinsya, tumataas din ba ang bilang ng mga COVID cases sa ating PNP personnel o kasabay din ang pagbaba rito sa NCR? Halos kasabay din siya. Well, relatively, the PNP in any locality is part of the population there. Kaya nga, ganun naman di ba? They mingle with the people outside. Kaya nga sinasabi natin, talagang sundin lang yung protocol. Meaning to say, yung pagtaas ng situation ng PNP sa Metro Manila before is dahil sa pagtaas dito. So, we are living in a population, in an area na magkakasama tayo doon, commingling with them. So, kung ano man yung sitwasyon namin, more or less, ganun din kasi yung sitwasyon ng population in those given areas. Thank you so much, General. Thank you, Michael. Go ahead, please. Sir, good morning, General Paul ng SMNI News. May i-clarify lang po kayo. Doon po sa personnel natin sa PNP regarding sa pagpapabakuna, may directive din po ba kayo na sa oras na pabakunahan sila ay hindi sila magiging mapili? Doon, nagmumula yung idea namin, sir, tanong, doon sa directive naman ng DILG na hindi i-mention ang brand na bakuna na ituturok sa kanila. Kung halimbawa, malalaman nila doon sa site na ito yung tuturok tapos ayaw nila, ano yung directive niyo sa kanila, sir? Thank you. Thank you, Paul. Well, while it is true na generally we have the discretion or option kung gusto magpapakuna o hindi, at part of that decision lies on the available brand of the vaccine. Kasi nga nasa yun kahit sa pulis naman, hindi mo namin pipilit kasi nung una, kahit pa sa mga healthcare worker, kung ayaw nila, hindi mo natin sila pipilitin. But the point is, with the information dissemination that we have, plus the other efforts of the government, the police, 84% of our personnel are willing to be vaccinated. So ako naniniwala, at based na rin sa experience with the total of 14,037 PNP personnel as of last night na nabakunahan na, basically belonging to A1, A2, and A3, pag dumating na yung ating bakuna dyan, kahit ano bakuna yan po ay tatanggapin namin. At ako nga, I can tell you for now that for so long a time, talagang iniintay ko na bakunahan. Kaya nga lang, ayoko naman na mauuna pa ako dun sa hindi man tamang priority. Others were asking, bakit hindi namin daw ini-insist na mauna kami? Well, syempre, sino bang ayaw, di ba? Pero we have a governing body, we have ITF that identifies sino ba dapat mauna? At sinabi nila na April kami. Bakit mo naman i-insist, di ba? Well, internally, pinag-uusapan yan. Pero once na mag-decide sila, we will just follow them. And we will just wait for our turn. And hopefully, by the end of the month or probably early June, available sa amin yan. At makikita nyo kung papaano ang mga pulis natin mag-a-avail kung ano ang bakuna na ibibigay sa atin. And that could answer also the question of probably Michael o nag-question kanina, na this will encourage other people to be vaccinated as well. If that can contribute on that, on yung effort natin para makatulong tayo sa iba, ipakikita namin. Ako mismo, unang magpapabakuna once na dumating na sa amin at pwede na kami. Thank you. Sir, last na lang, General, the fact na halos sunod-sunod din may namamatay sa hanay po natin because of COVID-19. Kumusta po yung estado po natin, performance, not just here in the National Capital Region, but all over the Philippines as well? I believe that our mandate to prevent crime and solve crime, hindi po inaapektuhan dun sa ating situation. Just like other agencies na dapat ganun din ang ating treatment. As you can see, we're here to present to you, to share to you the accomplishment of QCPD. Meaning to say, even though the Quezon City or Metro Manila is the center of our pandemic, and yet, napapag natin, naimbestigahan yung mga kaso. So, dapat i-maritain na ganun yun. Well, kaya sinabi ko nga, napakataas ng recovery rate natin ng ating kapulisan. For some few, at kami po yung nakikiramay, sa 63. Pero yun naman po ay, kung i-compare natin sa ibang sektor, matuturo natin na maliit, pero ayaw natin madagdagan pa. Dahil naman kasi siyempre sa atin, while we are frontliners, basically, ang age natin is hanggang 56 lang for most of us, the uniform personnel, except for a few non-uniform personnel na pwedeng hanggang 65.
And with regard to comorbidity, we are accepted in that, pero dahil nga nasa uniform service tayo, meron tayong mga physical fitness program, ang percentage sa may comorbidity namin is much lower than the other sectors. So ano po tayo? Nalalampasan natin ito, and with the preparation that we have, we believe na we are managing the infection problem in the PNP. Pero still, marami pa rin tayo siyempre ginagawa para hindi na dumami pa or ma-prevent pa itong pagdami ng ating infection. Thank you. Is there any more concern or follow-up question from our media friends? Ma'am, sir. So, sige, from you, Elmer, do you have anything to add? Okay na tayo. How about the district director? Tony, do you have anything to add? Sir, I would like also to mention, sir, that our mayor is part of the QCPD, sir. Our city mayor, sir, Mayor Joe Belmonto, is also commending the QCPD, sir, on the solution of this I'm sure that she's grateful and happy for doing your job very well. Knowing her, when we were partners here before, siya talaga nagtutulak ng advocacy ng LGBTQ. I was a witness to that. Assisting her and of course the LGU on this particular endeavor. So it's actually Karingal Day, di ba? Today, anniversary of General Tomas Karingal. And after this, merong short mass and celebration, tama ba? 8:30. Actually, 9:30 na. So if you want, you can cover the activity on this occasion. So, do you have any other questions for anyone of us? If there's none, I would like to thank you, the members of the media, for attending this press con. In spite that it's a Sunday, parang naging Sunday na lagi yung ating pagkikita dito. And once again, in behalf of the 220,000 strong PNP, once again, I would like to commend the QCPD, particularly the CIDU and other offices here in the cooperation of the public on the early solution of this case. Ito nagpapatunay na talagang kung magtutulong-tulong tayo at gagawin natin ang ating trabaho, mapaglilingkuran natin ang ating mga kabayan at matulungan natin yung concern ng ating sambayanan. So, with that, we would like to end this press briefing. But we have some. You can interview the parents of the victim after this press briefing. Thank you very much. Maraming salamat. Magandang umaga po sa atin. Once again, ladies and gentlemen, our Chief Philippine National Police General Guillermo Lorenzo T. Eleazar. Sige. So, na tayo? You want to... sa mga... Sige, ganito. Wala na tayong... Hindi na tayo live na, di ba? Wala na? From the members of the media? Subscribe to SMNI News Channel and turn on notification button for more news updates.